After 5 minutes, bubuksan na natin siya. Bubuksan natin siya. Bago natin siya haluin, lagyan muna natin siya ng tubig. Kanina na pinagawa. Kasi lagyan ng tubig, guys. Lalagyan natin siya. Lagyan natin siya ng tatakpan muna natin siya. Yan. 5 minutes ulit. Ito na yung last na part. Ready to serve na siya. Ready to serve na siya, guys. Ready to serve na siya. Ready to serve. Kain na na. Thanks for watching, guys.